Hello netizens! Welcome back to my channel! Ngayon guys, review muna tayo kung paano mo malalaman ng iyong nabiling Nature Republic Aloe Vera Gel is real. So how do you know if your Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel is real? First and foremost guys is look at the packaging. Notice the 3D effect. The real packaging, guys, has embossed effect. You can feel the texture of the aloe vera image. Ayan, nafe-feel ko siya, guys. And then, mapapansin nyo, 92% aloe vera gel. Samantalang yung mga fake brands is sinasabi nila na 98%. So, fake yun. The third one, guys, is look at the sides of the cup. You can see the words Nature Republic embossed thrice around the lid. Ayan, naka-emboss yung name niya, guys. Hindi lang kita siguro sa camera. Wait, Nature Republic. Nature Republic. Ayan, nakita na. Nature Republic. And you can see inside, guys, marami siyang bubbles. Ay, ibig sabihin niyan is real siya. Kasi yung fake ay wala siyang bubbles. Plain lang yung makikita mo. Pero ito, nagbabubble siya. Ang dami niyang bubbles na makikita inside. So, real siya, guys. So, dito naman tayo sa kanyang, naka-emboss pa rin yung Nature Republic. Nature Republic. And then, Nature Republic. And then, meron siyang expiration date. Ang nakasulat dito is, 2021 0210. I mean, 0210. And then, meron siyang nakasulat na www.naturerepublic.com. Kasi yung mga fake guys, oh no, hindi siya kita sa camera. Kasi yung mga fake guys ay walang nakasulat na www.naturerepublic.com. Iba yung nakasulat. So, nakapag-wash na ako ng aking face, guys. At mag-a-apply na ako ng aking aloe vera nature gel. So, nakapag-wash na ako ng aking face, guys. At gagamitin ko na itong aloe vera soothing gel. Ayan, bubuksan ko na siya. Ayan. So, naka-emboss pa rin yung pangalan niya na Nature Republic. Oops, baka mahulog. Ayan. Mabango siya, guys. Smells good. Ayan. Look at this. Oops. Oh, real siya. Napakalambot niya. Tsaka madulas. Ayan. So, gamitin na natin. First, lagay muna natin dito sa ating kamay. Ayan, madulas siya, guys. At tsaka malamig. Kasi yung fake, guys, hindi siya madulas. At matapang din yung amoy. So, huwag nyo nang gamitin. Ito, mabango siya. Bale, twice ko siyang ginagamit, guys. Morning and night. So, matutulog na ako. Gagamitin ko na ito. Fresh siya sa balat, malamig siya sa balat, at saka nare-relax yung balat mo. Maigi rin tong ilagay sa fridge para pag ginamit mo siya is malamig at ma-relax talaga yung skin mo. So yan guys, and mabango siya. So gamitin niyo din. Guys, kung ang inyong hair is medyo dry na rin, pwede mo rin siyang gamitin para ma-moisturize yung hair mo. Yun lamang po guys, and thank you for watching, and don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you and God bless. I love you all.